rock. So, eto, ayun. Hindi ko nalinis yung ref. Nabuking tuloy ako. Wait lang po. So, what's this? Nabubulok na. Guys, welcome back to my channel. So, for today's vlog po is, dito sa title, What's in the Fridge? Yes po, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng ref na ginagamit ko dito. Sa amo ko po yun, napakalaking ref po. Ako lang po ang gumagamit noon. Gumagamit din sila pero naglalagay lang po sila kapag sobrang puno na ng ref nila dun sa kabila. Maliit lang po kasi yung ref sa kabila. Maliit lang din kasi yung bahay dun sa kabila. Dun po si ama nag-stay at yung anak niyang binata, dun po nagluluto. So, ako lang talaga yung gumagamit ng ref na yan. So, yung laman po nun is yung budget ko sa loob ng 1 linggo. Yes po. Nag-grocery yung boss ko, namamalengke, tapos dinadala sa akin dito tuwing Sabado. So, see you on my next videos, guys. Wala! And so, I'm back. Eto na, guys. Papunta na po ako sa kusina. Pasensyahan nyo ng blazer ko. Alam mo yung tanghaling tapat, naka-blazer ka. Ang shubek-bek ko na po kasi. So, ito po ang ref. O, diba? Ang laki. Yes. Kung hindi ko alam kung anong size yan. Kung pala yung sulat eh. Hinitignan ko. Tinatry ko kung mababasa ko. So, ito na nga. I-check natin kung ano ang laman ng ref. Kita niyo ba, guys? So, what's in the fridge? Sisimulan po natin sa taas. Siyempre. Bulaga. Huwag kayong magugulat, ha? Char. Huwag kayong magugulat. Meron sa loob niyang ano. May shark. Char! O, diba? Ang laki ng ref. Walang laman. So, yun na nga, guys. Yung ref is walang laman. Yes po. Hindi po kasi ako masyadong nabili. 1, 2, and 3. May laman naman yung 3rd. Ang laman po neto is, check natin. Baka inuud na to. Joke po. Hindi. Joke lang po. Teka, hindi ko mabuksan. Check natin. Ay, yung ampalaya po. Ampalaya. Na nilagyan ko ng itlog. Gusto ko po. Tapos yung baso. Baso po ng ano yan eh. Nang lilis. Naubos na agad yung peanut butter. So, yung baso, ginagawa ko po. Ititimplahan ko siya ng juice. Nilalagay ko siya dito sa ref. Butla ko. Nilalagay ko siya sa ref para malamig. Kasi super init ngayon sa Taiwan. Para pag ininom mo, di ba? Bonggang-bongga, lamig. Basta rock. So, eto. Ayun. Hindi ko nalinis yung ref. Nabuking tuloy ako. Wait lang po. So, what's this? Bubulok na. Oh. Actually, guys, ginagamit ko pa rin po yan. Ha? Kahit na inaamag na yan. Ginagamit ko po to. Ito. Teka lang, para makita nyo ako. Nakakahiya naman sa inyo. Mag-i-explain ako. Ginagamit ko pa rin po ito. Pag naghuhugas po ako ng plato or nag-aano po ako, naglalaba. Madalas po kasi akong gumamit ng Zonrox. Sarap po na. Madalas po kasi akong gumamit ng Zonrox po. Pag gumagamit po ako ng Zonrox, pag hindi ako nag-gloves, yung ganito po ng daliri ko, yung ganito, nangingitim po siya. So, ginagamit ko po itong ano na to, ang papote ng daliri ko. Kahit na ganyan siya, may amag, maasim pa rin po yung amoy niya. So, I think effective pa rin naman siya. Sa kamay lang naman, di ba? Minsan sa paa po, ganun. Ang arte, di ba? Ang arte, di ba? So, let's check kung ano pa yung laman. Nabuking nyo tuloy ako. Maglalagay ako sa rep ng mga expired na. So, what's this?
same po. Lemon pa rin. Yung iba po kasi, kapag may bagong lemon, kapag bago yung lemon, kinikis-kis ko sa kilikili ko. Kinikis-kis ko sa kilikili ko. Ang syupa ako. Kinikis-kis ko sa kilikili ko. Kasi meron tayong mga kulimlim dyan. Ang layo ko kasi. Ang layo ko sa kailangan buhatin ko. So, next is charan! So, meron akong sitaw. Meron akong what's this? Bell pepper. So guys, huminto ako kasi dumating yung amo ko. So, eto na nga. Meron akong bell pepper. Meron akong may dry fish po ako. Galing pa po ito sa Pilipinas. Kung dumating mama ko, dala-dala niyo po ito. Talaga pong tinitipid-tipid ko to para naman. Kasi pag nakakakain po ako ng Filipino food, na dala-dala ng pamilya ko, parang nawawala po yung lungkot ko. Tapos, kagaya po nung pag umuwi ako ng Pilipinas, may dala akong food na binili ng asawa ko, padala niya. Inuunti-unti ko talaga yung kain, no. Kasi parang nawawala yung lungkot ko pag nakakakain ako ng pagkain na dala-dala nila. So, nire-ref ko rin po yung gatas at saka yung Milo. Kasi po, kapag wala po kasi akong container na malaki na napaglalagyan. Siyempre po, hindi ko naman to bahay. So, meron ako doon yung maliit lang, lalagyan siya ng stick. Yun po yung pinaglalagyan ko. Nagbubuhos lang po ako doon ng mga kailangan ko. Tapos, nakasealed naman siyang maigi. Ang problema, pag ito, nilagay mo sa labas, kahit na naka-plastic ng ganyan po, nilalanggam po siya. So, nag-decide na po kung ilagay na lang sa ref. Hindi naman po siya tumitigas. So, meron akong repolyo. Yun po. Yan po ang naman ng ref ko. Sinabihan ko po yung, napansin niyo po na parang kakonti lang yung gulay ko. Kasi, sinabihan ko po yung amo ko na huwag na masyadong bumili ng gulay. Kasi sisira lang na, alam niyo yung, gusto mo mag-diet. Trying hard ka mag-diet. So, sabi ko sa boss ko, huwag na masyadong bumili ng marami. Konti-konti lang yung kain ko. Kapag konti ang ulam, konti lang yun ang kain ko. Ganon! So, ang init po. So, next is, ito pong layer na to, hindi po sa akin to. Yun po to sa anak ng alaga ko. Ito sa akin to. So, ito naman is, hindi po sa akin to. Ito sa akin to. Ito binigay lang po to sa akin ni Michelle Kaong. Kasi, malapit na daw siyang umuwi. So, nag-charity siya sa akin ng gatas. At saka ng coconut milk. Tapos yung juice ko po. Tapos bagoong po to. Ketchup. Ito po. Yogurt. Yogurt. Pero hindi po yogurt ang laman. Ang laman po niyan is tang. Tang juice. Yes po, nagtitimpla ako. Tapos pag gusto ko nang uminom yun, salin-salin na lang. Dito ko po nilalagay. Tapos nilalagyan ko ng yelo para mas masarap, diba? Super init po kasi. Ito sa akin din po to. So, yan po ang laman ng itaas, diba? Kakarampot ka diba? So, surprise! What's in sa baba? Dito naman po sa baba is ito po, tsaka ito. Hindi po ako gumagamit niyan. Ang gumagamit po niyan is yung si ama at saka yung anak, yung alaga ko. So, yun nga po ang laman. Ayoko na i-check. Ito na lang po yung sa akin. Ang laman po ng akin is ito. Meron akong binili ko to. Hindi to binili ng amo ko. Ako bumili. Kasi gusto ko kumain na dumplings. Konti na lang. Dumplings. Binigay ito ng amo ko. Tapos pork. Pork pa rin. Tapos ito, binigay ito ni Bading.
Nilagay ko sa freezer para hindi masira. Ano po yan? Crab na malaki. So, ito din. So, ito. Ito yung laman ng crab na wala ng shell. Wala. Kumbaga yung laman na lang siya. Tapos, ito. Ano ba ito? Binigay lang din to eh. Pero masarap po to. Para din siyang dumplings lang. Yan po ang laman ng ref. Kung napansin niyo po, wala po akong fish. Well, kung napansin niyo po, wala akong fish, wala rin akong egg. Kasi po, ang lola nyo, hindi sa pag-iinarte. Parang simula nang tumanda ako. Nagkaroon ako ng, in English ha, kasi sa Tagalog baka mandili kayo. Nagkaroon po ako ng allergy. Yun, kapag kumakain po ako ng malalansa, nangangati po ako, hindi ako makatulog. Hindi naman sa pag-iinarte, di ba? Talagang nangangati po talaga ako. Yung katawan ko hindi kaya. Tapos bumili din ako ng ganito. So, ang food ko today is bacon. Suka. And then, pipino. Ang sarap. Actually, kumain na po ako. Tira ko na lang yan. Tapos, fried rice. Ito. Borbeg po. Borbeg. Tubig po yan. Pinakulong tubig. Yan. Inumin ko. So, yun na nga. That's it, guys. Yun ang laman ng ref ko. Ref ko. Inangkin na. So, dito naman tayo. So, natin yung si Regine. Ito akin po to. Ito po yung sinasabi sa inyo. Yung gatas ko, nilalagay ko na lang sa container. Tapos kapag wala na, kukunin ko yun doon sa sa ref. Sasali ko na lang siya. Hindi po pwede kasi nandito siya kasi nilalangga. Tapos bread. Kaya po may hama ko, ipapalaman ko din po. Milo. Milo po ito. Milo. Stick o char. Asukal. Asukal po. Noodles. Napuwing po ako. Of course, kape. Hindi pwede mawala ang kape. On this side. Wait po. So, I'm back. Napuwing ang lola nyo. Napuwing na okay na po ako. So, balik na po tayo. Meron akong sardinas. Binili ko po to kasi kapag may mga extra ang gusto mong kainin, dapat ikaw ang bumili, hindi yung boss mo. Kasi ang ibibigay lang nila sa'yo is yung mga fish, gano'n. Fish, mga, yung pang budget lang talaga na pang isang linggo. Pwede naman ako mag-request sa kanila ng ganyan. Kaya lang, syempre, mas mura kasi ito kumpara sa baboy. Kaya sila na lang bumili ng baboy. So, may ketchup. And then, seasoning po. Sa pagluluto. Tapos mga Tupperware na. Yung iba pang Tupperware dyan po nilalagay. Para para mabilis kong makuha pag kailangan ko siya. So, ibalik muna natin. Balik ko muna, guys. And then, yung sa baba po is, yung gatas po yun ang alaga ko. Pero ito po akin po. Hinihan ako ng boss ko ng noodles. Parang, alam niyo naman, pag OFW ka, noodles is life. Diba? Tama? Noodles is life. Actually, meron pa nga ito, kadi-deliver lang. Talagang pupurgahin ako sa noodles ng ama. Ang dami. Nakakano.
ang laman ng ref. At yun ang mga stock ko dito. Na hindi naman ganun ka-special. Hello guys, I'm back. So, ang init. So, hindi ko matanggal yung blazer ko kasi kumusta naman yung braso ko. Brasohan is yun. So, yun na nga. Yun po ang mga stock ko sa ref at saka yung stock na personal ko. Hindi po siya ganun ka-special kasi alam niyo naman, kapag OFW ka, kailangan mong magtipid, di ba? Kung may gusto kang bilhin, kailangan budgeted pa rin. Hindi pwedeng bili ka na lang ng bili. Although ginagawa ko yon pero hindi po madalas. Kasi marami po akong binabayaran. So, magsasabi ako sa sarili ko na this month or next month, kailangan bilhin ko tong ganito ganyan. Kasi nagki-crave din po ako eh. Diba? May mga bagay din po ako na gusto ko talagang kainin. Tapos pag hindi ko po nakain, parang naawa ako sa sarili ko na, ano yun? So, ang ginagawa ko po, inaano ko po siya, ini-schedule ko po yung sarili ko para naman po yung, syempre, deserve ko naman makakain kahit pa paano, kung anong gusto ko, di ba po? Dahil nagtatrabaho naman ako. So, nagdrama na ako. Anyway, hindi po nagdadrama. Nagpapaliwanag lang po regarding sa mga kung ano ang ginagawa namin mga OFW. So, alam ko marami makaka-relate sa akin. So, see you guys. Thank you for watching. Yung mga hindi pa po nakakapag-like dyan, please like, subscribe, and then don't forget to hit the bell para po updated kayo sa mga next videos ko. So, thank you for watching guys. Salamat po sa support. Sana po huwag kayong magsawa. Although hindi pa ganun kagaling yung pag-e-edit ko, matututunan ko rin po yun. So, thank you guys! Voila!